Narito na ang mga nagpapagang balita. Pinsala ng habagat sa Cordillera aabot na sa halos 50 milyong piso. Pagguho ng buntok sa Camp 3 Tuba Benguet, sapul sa kamera. Marcos Highway, nagmistulang ilog. Resulta ng investigasyon ng munisipyo ng La Trinidad sa pagragasan ng putik at baha sa bayan, inilabas na pamahalang lokal desididong magsampa ng kaso laban sa developer. Barangay Talibao sa Calasiao, Pangasinan, lubog sa baha. Ilocos Norte, balik sa MECQ. Grupo sa likod ng Viral 13 ad campaign, kilalanin. Ano ang kasong pwedeng isampa kung naiinis sa isang tao? Alamin sa Ikaw at ang Batas. At pambato ng dagupan sa Miss Universe Philippines 2021, kilalanin. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Umabot na sa higit 50 milyong piso ang pinsala ng habagat sa rehiyon ng Cordillera. Magbabalita si Charles Limon. Dahil sa pagbayo ng habagat sa rehiyon Cordillera, tuloy-tuloy ang pagresponde ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa latest na monitoring ng DPWH, papalo na sa 50 million pesos ang pinsalang idinulot ng habagat sa mga kalsada at tulay sa Cordillera. The latest report I received yesterday was around 50 million. So pagka ganito may calamity, every 4 hours, we submit a situational report sa central office. So in a way, ito na rin yung evidence natin na talagang for this particular typhoon, may nangyari mga landslide. And I already ordered the Baguio City District Engineering Office to make a program of works for that particular section sa Leonard Wood. And isasabit namin sa central office for immediate funding. 4 na kalsada sa rehiyon ang sarado pa rin. Kinabibilangan ito ng Baguio Bontoc Road, 2 kalsada sa Abra Kalinga Road at Mountain Province Ilocos Road. Tuloy-tuloy din ang pag-assess ng Department of Social Welfare and Development Cordillera sa mga pamilyang apektado ng habagat. Sa ngayon kasi, papalo na sa halos 1,300 mga pamilya ang apektado. Prioridad nila ang pagbibigay ng tulong at pagtiyak na ligtas ang mga ito mula sa banta ng COVID-19. So tinitingnan namin yung damaged houses at 101 partially. At this point, ay nire-raise namin yung food packs. Makikita mo ay umaabot na tayo ng 24,000 worth of 12 million na food packs. Tapos nagmamanufacture pa tayo ng another. Kasi nga, given dito sa Cordillera, ang standard is natin at any given time, dapat may mga 30,000 food packs ka. At ito ay repositioned natin sa lahat ng provinces. Kaya ako nagpapasalamat din with Kalinga at ang OCD at magkakaroon ng warehouse dito. Apart from the assistance that we provided, pati rin sa Benguet, ay nagkaroon na rin yung aming mga team ng psychosocial response. No? Ito yung psychological first aid. Ito yung mga na-trauma, ito yung mga kinabahan, at syempre kinakausap na rin. Umakyat na din sa 2 milyong piso ang pinsala ng habagat sa mga pananim sa rehiyon. Karamihan sa mga napektuhan ng habagat ay mga tanim na gulay sa Benguet, Abra at ilang parte ng Mountain Province. Tiniyak naman ng Department of Agriculture Cordillera na nakahanda ang kanilang tanggapan sa pagtulong sa mga naapektuhang magsasaka. Dahil pa rin sa habagat, ipinagbawal na ng pamalang panlalawigan ng Abra ang anumang pagtawid sa Abra River. Ito'y dahil sa malakas na agos ng tubig sa ilog.
nagkukumahog na ang Abra Electric Cooperative o Abreco para mabilis na maibalik ang supply ng kuryente. Aabot na kasi sa 12 mga bayan ng Abra ang walang kuryente. Kaliwat kanan din ang clearing operation ng mga kalsada sa probinsya. Ang ilan naman tinitiis ang baha. Dahil dito, isolated na ang ilang mga barangay sa Abra kung saan sinusubukan na ng Provincial DRRMC ng Abra na mapasok ang mga ito para maabutan ng tulong ang mga residente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakunan ng mga residente ang aktwal na pagguho ng isang bundok sa Camp 3 Tuba, Benguet. Nagmistulang ilog naman ang kahabaan ng Marcos Highway. Pinapayuhan ngayon ang mga taga-Cordillera na maging alerto dahil peligro ang hatid ng naranasang habagat. Ang buong detalye sa report. Alas 4:45 ng hapon noong Biyernes, ito ang nangyari sa Mount Pokis sa Camp 3 Tuba, Benguet. Sa video na ipinadala ng mga residente sa lugar, maririnig na labis ang kanilang pasasalamat dahil walang nasaktan sa pagguho. Sa kuha ng drone camera, makikita kung gaano kalaki ang bahagi ng bundok na gumuho. Sa panayam sa telepono kay Rafael Fernandez, presidente ng Indigenous Peoples Organization sa lugar, ang gumuhong bundok ay bahagi raw ng 156 na hektaryang sakop ng Mineral Production Sharing Agreement. Naniniwala ang kanilang tribo na may bitak na ang bundok dahil sa pagmimina at dahil sa sobrang buhos ng ulan, tuluyang bumigay. Nakita nyo na i-video. Yun, kaya ang ano dyan, dahil nga maraming crack doon sa taas, yun, pumasok yung tubig, ng assumption doon, pumasok ang tubig, kaya nag-sit sa loob. Malayo sa mga bahay ang pagguho, pero nangangamba pa rin ang mga residente. Nonetheless, sir, kayo ba ay natatakot? Ay, oo 1970s is may ano dyan may inanod ng mag-flow na mag-ina 84 yata yung mayroon ding trabahador dyan na tapunan sir Dahil sa pagguho, natabunan ang bahagi ng provincial road. Mabuti na lamang daw at may alternatibong ruta papunta sa Baguio City. Pero ang problema, marami sa mga residente ang hindi pa raw naabisuhan tungkol sa nangyari. Sa Marcos Highway, nagmistula namang ilog ang kalsada. Pero lakas loob pa rin itong sinuong ng mga motorista. Ayon kay Director Alberto Mogul ng Office of Civil Defense Cordillera, peligro ang dulot ng sobra-sobrang tubig ulan na ibinuhos ng habagat. We would make a comparative analysis ng Typhoon Ompong. Nung Typhoon Ompong po ay nag-exceed na po ito. Mga 900 something lang nun bago dumating yung Ompong. Na nagbagsak yung Ompong na sa loob ng isang araw is 535 mm. So kung halimbawa po, ngayon 1,108 na tayo at biglang magkaroon ng bagyo na katulad ni Ompong, sigurado po na well affected po ang ating rehiyon. Katulad po ng nangyari sa Itogon. Kaya't inalerto na raw nila ang lahat ng mga pamahalang lokal at iba pang kinaukulang ahensya sa Cordillera na maging handa. Dahil sa mga susunod pang pagguho. Samantala, lubog sa tubig baha ang maraming bahay sa Barangay Talibao sa Calasiao, Pangasinan. Magbabalita si Irish Kawile.
Lubog sa baha ang maraming bahay sa barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan. Sa halos paulit-ulit na senaryo kada taon sa buhay ng residenteng si Erica, mababa na raw kung tutuusin ang gabewang na baha sa kanila ngayon. Minsan abot sa lampas tao, minsan sa bewang ganun. Mapalad daw ang pamilya niya dahil may pangalawang palapag ang kanilang bahay. Pero kami yung mababa dito eh. Papasok kasi. Pumupunta kami sa taas. May second floor kasi yung bahay. Sa tuwing aapaw kasi ang katabi nilang ilog, unang tinatamaan ang kabahayan sa kanilang lugar. Yung ilog, kasi likod lang namin yung ilog. Pababa, yun na may tubig na doon. Tapos may papasok pa sa amin. Yun yung mataas din. Ayon kay Erica, tanging bangka ang transportasyon sa kanilang lugar tuwing may bagyo. Kahit sanay na, hindi pa rin maiiwasan ang pangamba nila, lalo na't kaligtasan ng kanilang buhay ang nakataya. Yun yung mahirap kumuha ng pagkain. Magtatawag ka pa ng bangka. Samantala, ilang residenteng lubog sa gadibdib na baha ang inabutan ng relief goods ng PNP Calasiao. Gamit ang bangka, isa-isang inabot sa mga kabahayan ang tulong. Parte ito ng kanilang barangayanihan. Layunin nito na maibsan ang problema na dulot ng pandemya at maipadama ang malasakit sa isa't isa. Sa kasalukuyan, bumababa na ang tubig sa ilang bahagi ng barangay. Umaasa naman ang mga residente na tuluyan ng bubuti ang panahon sa mga susunod na araw. Irish Kawile para sa Luzon Headlines. Pinangangambahan naman ngayon ang pagulan sa malaking bahagi ng Luzon sa mga susunod pang mga araw. Magbabalita si Berry Joy Alvarez. Ayon sa Philippine Weather System, dalawang panibagong sama ng panahon o low pressure area ang nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, partikular na sa extreme northern Luzon. Pinangangambahang lalo pa nitong palalakasin ang southwest monsoon o habagat. Dahil dito, inaasahan ang pag-ulan at pagbugso ng hangin sa Luzon, lalo na sa kanlurang bahagi nito kasama na ang Metro Manila sa mga susunod na araw. Samantala, naglabas na ng gale warning ang DOST Pag-asa kaninang alas 4 ng umaga. Inaasahan ng 4.5 metrong taas ng alon sa Batanes, northern coast of Cagayan kabilang na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan at maging ang Bulacan. Naglabas din ang Pangasinan PDRRMO ng situation update sa San Roque Dam at tide forecast sa Bolinao, Suwal at Binmaloy. Pinapayuhan naman ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa dagat. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Samantala, sa Ilocos Sur, patuloy ang pag-alalay sa mga nais magtayo ng kanilang negosyo. May kwento si Charmy Bosque. Nabigyan ng livelihood starter kits ang 63 benepisyaryo mula sa 9 na bayan ng segundo distrito ng Ilocos Sur. Ang livelihood package ay mula pa rin sa DOLE Integrated and Emergency Employment Project. Ayon sa DOLE, nagkakahalaga ng 15,000 piso ang kada starter kit ang naibigay sa mga benepisyaryo. Then I believe lahat tayo may talento, may lakas. Pagagamitin natin yan para na mabibiyaan tayo at yung kasamahan natin, pamilya natin, bastos madagdagan po yan. So sa DOLE, kahit na nagbigay pa kami, pwede pa namin pong dagdagan. Pero dapat makita natin na ito po ay nagagamit ng maayos. Ang mga benepisyaryo ay pawang mga self-employed o yung mga walang trabaho na nangangailangan ng tulong mula sa nasyonal na gobyerno. Nagtapos ang mga ito ng kurso sa TESDA Ilocos Sur gaya ng carpentry, cooking, bakery, dressmaking, electrical installation and maintenance, masonry, tile setting at shielded metal arc welding. Maliban dito, mayroon ding 3 benepisyaryo ang nabigyan ng baboy, kambing at manok mula naman sa DTI Ilocos Sur. Maragsakan ta inikanak ti negosyo kin maragsak nga bumaba. Amin ko mga impi ko di sumuko da ta makita dapat ti pamilya da naganak da in daduma pa nga padati aglawlaw da.
Samantala, hiniling ni SB member Cesar Havillonar, acting mayor ng Santa Cruz sa mga benepisyaryo na ituloy nila ang pagsuporta sa gobyerno. Kung matatandaan, ang DOLE, TESDA at DTI ay member agencies ng PRLEC ng Regional Task Force, LCAC. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Susunod, resulta ng investigasyon ng munisipyo ng La Trinidad sa pagragasan ng putik at baha sa bayan, inilabas na. Pamahalang lokal, desididong magsampa ng kaso laban sa developer. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow!
Inilabas na ng pamahalang lokal ng La Trinidad Benguet ang resulta ng investigasyon tungkol sa pagbaha sa kanilang bayan noong nakaraang linggo. Ayon sa pamahalang lokal, desidido silang magsampa ng kaso laban sa developer. Magbabalita si Charles Limon. Unti-unti nang nakakahinga ng maluwag ang mga binahang residente ng Kilometer 4 La Trinidad Benguet. Sa investigasyon ng Environmental Management Bureau, pamahalang lokal ng La Trinidad Benguet at Office of Civil Defense Cordillera, natuklasan nilang sa bundok na ito sa Cogcoga area nagmula ang putik at tubig. I had a dialogue with the local government, with Mayor Santa of La Trinidad, together with representatives from Environmental and Management Bureau and the representative from the Mines and Geosciences Bureau. So based from the report nung engineering office ng La Trinidad, there are 2 subdivisions being developed in that particular area. And because of this development, we found out na isa dito were not issued, walang environmental ACC in compliance certificate. So titingnan ito, and I think the province or the sangguniang bayan of La Trinidad will be filing appropriate case. Kasi ngayon lang nangyari ito. Aabot sa 11 mga bahay ang naapektuhan. Ang ilan ay partially damaged. Agad naman daw silang naabutan ng tulong ng munisipyo. Ayon kay Mayor Romeo Salda, maghahain na sila ng cease and desist order sa dinedevelop na subdivision upang maiwasan na ang karagdagang pinsala. Nadiskubre rin kasing walang development permit at environmental compliance certificate ang developer kaya sasampahan nila ito ng kaso. Kung tapos na yung mga final report nila, then doon namin ibibis yung case kung ano yung file namin. Siguro environmental case siguro. Yun po yung kwan sa Apollo Cogcoga. Yung Pines, kasi ang may-ari nung kwan, may-ari nung lupa is Pines City Doctors Hospital. As of now, wala po ang kwan kasi hinintay namin kung pupunta sila dito sa munisipyo, but we'll be having the final report and we'll be giving them the report of yung engineering natin, yung zoning natin, at saka yung report ng DNR, EMB at MGB. Ang malala pa dito, may nadiskubreng sinkhole sa nasabing subdivision, kaya dapat ay no-build zone ang lugar. Tiniyak naman ng Civil Defense Cordillera na aalalay sila sa anumang aksyon ng La Trinidad. Because of this. And then, meron silang discovered din doon na sinkhole, na pina-check ko rin with the MGB. Kasi pag may sinkhole, hindi ka pwedeng mag-build yan. It should be considered as a no-build zone. So, I'm just waiting for their the report or the formal report, yung assessment na ginawa nila. And we'll be helping the local government of La Trinidad in pursuing not pursuing the case, pero solusyonan ito. Pag-usapan, solusyonan. And the solution should be immediate. Sa ngayon, inaantay na lang ang resulta ng investigasyon ng DNR, MGB at EMB para maisapinal na ang kabuang resulta ng investigasyon. Wala pang tugon ang developer at may-ari ng lupa sa pamalang lokal tungkol sa issue. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Balik sa MECQ ang buong lalawigan ng Ilocos Norte dahil pa rin sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19. Magbabalita si Mariel Pahinag. Nababahala na ang mga residente ng Ilocos Norte sa mabilis na pagdami ng kaso ng COVID-19 sa probinsya. Medyo talaga nga maalarma kami kasi umadado iti kaso itinapektaran dito yung pandemic iti COVID-19. Dahil dito,
Mismong si Governor Matthew Marcos Manotok na ang humiling sa IATF MEID na isailalim sa MECQ ang lalawigan. He approved our request to be under MECQ for the next 2-week period. So come August 1 to 14, our province will be under MECQ. Dininig ang apila ng gobernador, kaya mula August 1 hanggang August 15, nasa MECQ ang Ilocos Norte. May hiling naman sa mga residente ang mga frontliner gaya ni Mang Norman. Kaya adope nga tulong ti padami nga tao nga tumulong tanon mapok sa dating virus. Kaya nagpatuloy tayo lata nga nagsubaybay nga di kita pada nga frontliners. Tapos sabi ko madenggan nyo apo ti anyaman nga may bagbaga kanyayo. Kaya nagyaman kami amin. Paniniyak ni Governor Marcos, gagawin nila ang lahat upang matigil ang mabilis na pagdami ng kaso ng COVID-19. Let's go through the DOH guidance of prevent, detect, isolate, trace, and reintegrate. PNP Regional sent 40 new officers to be assigned dito po sa Ilocos Norte to help with the implementation of safety protocols and monitoring of the movement of people. Umakyat na sa 2,718 ang active cases ng probinsya. Kahapon lang, 297 cases ang naidagdag at wala namang naiulat na namatay. Mariel Pahinag para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, labis ngayon ang tuwa ng mga residente sa Pidig, Ilocos Norte. 23 barangay kasi ang nabigyan ng libreng internet access. Magbabalita si Arnold Edu. Incoming 4th year na sa isang pamantasan sa Ilocos Norte si Herson. Para sa kanya, malaking hamon ngayon ang pagkakaroon ng access sa mabilis na internet, lalo na't kailangan ito para sa kanilang online class. One of our necessities talaga dito is yung internet connectivity, lalong-lalo na dito sa amin. Syempre, geographically, itong bayan ng Pidig ay kabundukan. Kaya there are some parts na mahina or namomroblema sa internet connections. Tas problema pa ng mga magulang is yung load allowance ng kanilang mga anak sa pag-online class gaya ko. Kaya malaking tulong itong proyektong ito sa amin, lalo na sa aming mga estudyante. Katuwang ang PLDT Enterprise at Smart Telecommunications, inilunsad ng bayan ng Pidig ang libreng internet connectivity project. 23 barangay ang nakabitan, kaya matutulungan ang mga estudyanteng kagaya ni Herson. The Internet Project for the whole municipality of Pidig is a joint initiative of the Sangguniang Kabataan Federation and the local government unit of Pidig, headed by Honorable Mayor Eduardo G. Guillen. This aims to provide a better internet service for all the constituents of Pidig, not only the students, but also the small business owners, the farmers, and their families, for them to function well, especially today's pandemic. Hunyo 27, unang nagkaroon ng virtual MOA signing ang kinatawan ng bayan ng Pidig sa pangunguna ni Mayor Eddie Guillen kasama ang Smart Telecommunications at mga executive ng PLDT Enterprise. Marami kasi sa mga barangays namin ang walang signal ng internet eh. So, nagtayo kami ng antena sa aming munisipyo para ma-reach namin sila. Yung point-to-point, P2P transmission. Bukod sa makakatulong sa mga estudyante at sa mga eskwelahan, naniniwala ang alkalde na internet ang susi sa pag-unlad ng bayan. Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 15 milyong piso. Mababayaran ito sa loob ng 3 taon. Nagmula ito sa 20% na pondo ng munisipyo na nakalaan sa pagpapaunlad sa distance learning. Nabigyan din ng halagang 100 peso ang mga piling mag-aaral, laan para sa load data bawat linggo.
So naka-set up naman na kami sa PIDIG, naka-GIS system na kami, na maganda na yung aming system. Gusto namin lahat yun, mapaghandaan namin para mapaunlad pa natin yung ating mga kababayan. Pag nagkataon, bayan ng PIDIG ang magiging patunay sa positibong epekto ng internet sa pag-unlad ng bayan. Arnold Edu para sa Luzon Headlines. Ang palagi nating naririnig na krimen ay unjust vexation. At ito yung krimen punishable under the revised penal code na fina-file ng pulis o ng piskal pag wala ng ibang may file against an accused. So, unjust vexation is anything that irritates the senses. Pag nainis ka sa kapitbahay mo, sa kakakanta ng My Way over and over again hanggang alas 2 ng umaga, ano ang pwede mong ihabla sa kanya na kriminal? Yun ay unjust vexation. Why? Because it is irritating to you, irritating to your senses, and that is the crime that you can charge him with. Sabi ng mga ibang legal experts, pag annoying yung isang tao, then the only charge that you can file against him, nakakainis ang isang taong ito, then you can file unjust vexation cases against sa kanya. Doon sa kaso ng Renato Baleros versus People, sabi ng Korte Suprema, any human conduct na walang violence that usually annoys an innocent person, is unjust vexation. Yung test ng unjust vexation is, did the act cause annoyance, irritation, torment, distress, or disturbance doon sa isang tao? Hindi po causing physical injury. Pag may harm, may physical harm, then it doesn't fall under unjust vexation. Magiging physical injuries na yan. So, ano yung mga instances na ang tao ay gumagawa ng unjust acts which annoys or irritates another person? For example, pag pinutol ng landlord yung kuryente, tubig, telepono, ng negosyo mo without any reason or during the peak hours of the business. Nakakainis talaga ito, Although siguro hindi ka nagbabayad ng kuryente, ilaw, tubig, wag naman niyang gawin during the peak hours of the business. Can you charge him? Hindi ka nagbabayad Pero you can charge him with unjust vexation. And others, like yung may mga personal cases covering the face of another person, basta anything that is irritating to the senses, unjust vexation yan. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, grupo sa likod ng Viral 13 ad campaign, kilalanin at Dagupan City may pambato para sa Miss Universe Philippines 2021. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. May pambato ang Dagupan City sa nalalapit na Miss Universe Philippines, ang kanyang paghahanda sa report ni Claire Mondares. Halos 2 buwan na lang at magsisimula na ang Miss Universe pageant. Matatandaang noong July 22, isinapubliko na ang opisyal na listahan ng top 100 official delegates mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kabilang dito ang 21 anyo sa pambato ng Dagupan na si Rio Ocampo. Yes, actually, hindi lang national pageantry, This is my first time to join any pageant. Syempre po, kinakabahan, but very, very excited. I feel really blessed to be part of the top 100. Sa ating eksklusibong panayam, ibinahagi niya ang kanyang mga advokasya, kabilang na dito ang usapin tungkol sa mental health. Ang inspiration ko talaga is to inspire other people, especially yung mga may mental health challenges. Kasi I myself has been diagnosed with a mental health challenge such as major depressive disorder. Nagsimula ng botohan sa Headshot Challenge ng 100 kandidata noong July 26. Matatapos ito sa August 1 ng 11:59 p.m. I'm asking you guys to please vote for me. Please download the app, the MUPH app, and then vote for me, Rio Gabriel Ocampo, for the Headshot Challenge. Thank you very much. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. Viral ngayon ang ad campaign na pinamagatang 13. Kilalanin ang grupong nasa likod nito sa report ni Carla De Guzman. Bigla na lang daw tumigil ang tren sa may bandang tulay ng Guadalupe. At nakita na lang ng service crew na ganito. Nagkalat ang dugo, walang mga bangkay. At sandamukal na missing persons reports. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, Munting 13? Magandang gabi, Nuno. Supernatural crime comics na hango sa Filipino folklore,
Yan ang 13. Ito rin ang kauna-unahang Filipino comic anime adaptation ng Netflix na hango sa 13 comics ni Budget Tan at Kadjo Baldissimo. Para maakit ang atensyon ng mga Pilipino na panoorin ito, isang kakaibang advertisement campaign ang ginawa. Kagabi maayos pa ito. Bakit ito ganito ngayon? Ginagot ang mga to. Patay kayo sila. Sana habulin nyo. Binabo niyo si Liza. Sinira pa. Sa likod ng kakaibang ad campaign na ito, ang Gigil. Isang advertisement and ideas company na itinatag ni Badong at Herbert na nakabase sa Maynila. It's a uniquely Filipino word. If you look at the dictionary, there's no English translation of Gigil, and that's the beauty of it. It's a name that every Filipino can own. It's a name and hopefully be proud of. No? Kanilang manifesto ay ang pagiging Pilipino, totoo at matapang. You want to offer something really fresh always, no? Something that hindi pa nagagawa, and something that will trigger that emotion sa'yo, whether bad or good, whether you like it or not, just trigger that emotion. But more importantly, we want to make sure that it actually helps the client's business, no? So it actually helps the objective. Kabilang sa grupong Gigil ay ang Baguio boy na si John Raymond Bumanglag. Graduate sa kursong Fine Arts sa University of Santo Tomas at kasalukuyang Senior Art Director sa Gigil. Isa sa kanyang personal na proyekto ay ang #BloomBaguio. Hango sa Old Baguio Feels ang kanyang mga ilustrasyon. Sa 13, bumuhit rin siya ng countdown tampok ang mga karakter nito. Bukod sa pandemya, lockdown, quarantine, ulan at bagyo, hamon sa paggawa ng epektibong ad campaign ay kung paano maaabot ang mga taong nasa loob lang ng bahay dahil sa pandemya at social media ang karaniwang gamit para manatiling updated sa balita at trends. How do you invite people that are used to big Hollywood movies that are on Netflix as well? How do you differentiate this? How do you make them excited that it's worth watching? Kaya ang pagiging malikhain, importanteng paganahin. Even using an age-old medium such as billboards, we wanted to put a twist on it and to make 13's world real. So using that kind of medium wherein we literally destroyed our own advertising, we represented the world that was in 13, that the monsters were real. They're here right now, and it led to a lot of great reactions from people, even people that didn't know what 13 was about. But we've been receiving messages and comments that because of this different kind of advertising, people were really curious what 13 is, what it's all about. Why were the billboards destroyed? Who destroyed it? So it got a lot of people talking. Ang pagkakaroon ng tamang representasyon ay mahalagang elemento rin daw para ang isang produkto ay pumatok. Protektahan ng nasira mong ama ay matatapos na. Tumutuloy ka. If you think about it, our country has such a rich history filled with folklores, and we wanted that to really come out. We met with Budget and Kadjo, and that was also their request na alagaan niyo yung storya. Let the monsters run free in Manila. Sa Baguio City, isang comics na pinamagatang Gayang o Sibat na base sa Cordilleran folklore ang nailathala taong 2019 ng Gripo Comics. Inaasahang makatutulong ang 13 para sumiglang muli ang industriya ng comics sa Pilipinas. May mas malaking nangyayari rito. Dapat patuloy tayong magtulungan. May namumuong unos. It's a source of pride to have this 13 anime out there, and it's quite popular on Netflix. All we can do is to hope and pray that it could bolster the morale of creators and hopefully return comics into the mainstream. And so us creators can have a more financially stable artistic community, so to speak. Ika nga, limitation is a great way to breed creativity.
Kaya payo ng Giggle Team, huwag matakot sumubok ng mga kakaibang ideya. I hope it inspires other brands as well to push their ideas. There are traditional ideas, but there's also an opportunity to do things differently, especially in our age right now of digital, in our age of tech-driven solutions. It's a win for every Filipino. It showcased our talent in a global stage, no? And if you're a Trese fan or not a Trese fan, this is something to be proud of. Bukod sa viral Trese ad campaign, ang grupo rin ang nasa likod ng ilang pang viral advertisements. 4 days. Para mapatunayan ang bisa, 4 days ago, naglagay ang staff naming si Edward ng malamig na tubig sa kanyang Orocan Kulit Kantina. Hi guys! I just came back from the mall. Hingal ako. Ang bigat pala nitong Orocan Icebox. Babe, can you get me some water please? May panahon na sadyang bahagi ng ating Carla mga de Guzman buhay ang para sa Luzon Headlines. Crispin! Basilio, tara! Tapusin na natin to ngayon. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.